so isang mapagpalang araw na naman po dito sa ating channel, sa Kusina ni Maestro. Ayan. So kung ating mapapansin ngayon, medyo malamig sa labas, umuulan. So at this point, luto tayo ng medyo may sabaw, yung masarap higupin na pwedeng magpainit ng ating sikmura, no? So luto tayo ng arroz caldo. Chicken arroz caldo. So tara, samahan niyo ako magluto. Kumpletong ingredients ng ating chicken arroz caldo. Alright, so half a kilo ng assorted cut ng ating chicken. Ayan. So, yung rice na gagamitin natin as in luto na rice, kaning lamig. 2 cups ng kaning lamig. Yan, dinurog ko na siya sa water. Ibinabad ko na rin para mas mabilis siyang maluto. So, pwede rin naman ang gamitin nyo yung direct na bigas na pakukuluin. Medyo matagal nga lang. So, ito mas mabilis siyang lutuin. So, 2 cups ng cook na rice. Ayan. So, yung ating bawang, 5 butel ng bawang, hiniwa ko siya ng maliliit. Yung ating red onion, ayan. So, hiniwa ko lang din siya. Yung ating ginger or yung ating luya, hiniwa ko lang ng pahaba. 1 chicken cube. Ayan. At yung ating ground black pepper. Siyempre, gagamit din tayo ng patis. Asin at tubig. Siyempre, yung cooking oil na gagamitin natin sa paggisa ng ating manok at ng ating arroz caldo. So, kumpletong listahan ng dish na ito, ipa-plus ko sa inyong screen right after this. So, at this point, yung chicken, lalagyan muna natin ng asin. Ayan. Ilagay natin yung at least half ng ating ground black pepper. Okay? So, haluin lang natin to, no? So, make sure na malinis ang ating kamay sa paghalo ng ating chicken. Alright? Okay, so ready na itong igisa at pakuluan para lumambot ang ating chicken. Alright, so simulan natin ang paggisa dun sa ating chicken. Ayan, lagyan natin yung kalahati ng ating luya. Half ng ating bawang. Ayan. At yung half din ng ating onion. Okay. So, gisa lang natin to, no? Ayan. So, gisa lang natin. Actually, sa ibang nagluluto ng chicken arroz caldo, inirerekta na nila yung lagay ng chicken. Paggisa, kasama na rin yung rice or yung bigas. Sa akin kasi, mas gusto ko na talagang totaling malambot yung chicken bago siya gamitin or isahog dun sa mismong rice. Ayan. Saka mas malasa siya kung igigisa mo siya ng bukod dun sa rice. Ayan. So, bali magdadalawang gisa tayo nito. Isa para sa chicken at isa na dun sa mismong dish ng arroz caldo. Ayan. Natutunan ko ito sa aking mga magulang when I was in province. Ayan. Ganyan silang magluto ng arroz caldo at chicken. Native na chicken ang kanilang ginagamit. Mas malasa. Ayan. Kahit hindi na gumamit ng chicken cube. Okay, so medyo golden brown na siya. Pwede nang ilagay yung ating chicken. Okay, so ilalagay ko yung ating chicken. Haluin lang natin to, no? Ayan. Lagyan lang natin ng konting tubig. Ayan.
at lalagyan natin ng cover or takip yung ating chicken. Alright? So, pakukuluan natin to hanggang sa lumambot at hanggang sa madrain yung water niya. Right after nun, saka pa lang tayo magigisa ng ating arroz caldo. Alright? So, wait tayo ng at least 15 minutes na pagpapakulo para lumambot totally yung chicken. Alright? So, at this point, luto na ang ating chicken. Malambot na siya. Alright? So, isa-set aside muna natin to, no? Then, igigisa na natin yung ating rice. Alright? So, magisa na tayo. Alright? Lagay ko na yung ating luya. Ayan. Yung ating ginger. Lagay ko na rin yung ating bawang, ating garlic. Ayan. Okay. Yung ating sibuyas. So, patuloy lang natin ang paggisa, no? Ayan. Almost golden brown na yung ating tatlong ingredients. Yung ating luya, bawang, at sibuyas. Ayan. Yung mga add-on natin, gaya ng toasted na garlic, dahon ng sibuyas, at kalamansi. So, bahala na kayong lagay. It's an optional ingredients. Ito yung main ingredients na kailangan sa ating arroz caldo. Ayan. At this point, lagay ko na yung ating chicken cube. Alright, haluin lang natin para ma-mix yung ating chicken cube. Ayan, ilagay na natin yung ating rice. So, hahaluin lang natin to, no? Ayan. Lagyan natin ng patis. Okay. At dagdagan natin ng water. Ayan. So, gaya ng sinabi ko, mas mabilis itong lutuin sa kadahilan ng gumamit na tayo ng kaning lamig. Luto na yung rice, unlike sa gagamit talaga tayo ng bigas na medyo matagal na pakuluan. So, at this point, medyo mabilis lang to. Siguro at least another 15 minutes ng pagpapakulo nito. Malambot na siya at talagang lugaw na yung ating rice. Arroz caldo na siya. Right? So, once na malambot na ito at talagang medyo sticky na siya, malapot na. Ayan. Saka lang natin ilalagay yung ating topping na chicken. Ayan. Meron pa pala akong nakalimutan isang ingredients, yung ating half ng ground black pepper. Ayan. So, inilagay ko na rin siya. So, pakukuluin lang natin to ng at least 15 minutes hanggang sa lumambot ng todo yung ating mismong rice, hanggang sa maging lugaw siya. Right after,
ilalagay na natin yung ating topping na chicken. Alright, so as you can see, ayan, so dumadami na siya. Alright, so time to time, i-check po natin siya. Hahaluin ng dahan-dahan, right, para malaman natin kung bumuka na yung rice niya. Alright, the moment na siya ay mag-absorb ng water, time to time, dadagdagan po natin siya ng tubig. Alright, so ayan, so kung ating mapapansin, malalaki na yung butil ng ating rice. Ayan. So, konting-konti na lang at magiging lugaw na siya. Alright. So, at this point, pwede na nating ilagay yung ating chicken nang mas lumasa pa doon sa ating arroz caldo. Alright. So, ilalagay na natin yung ating chicken. Ayan. So, haluin lang din natin ulit to ng bahagya, no? So, time to time, itikman din po natin ang alat. Pwede tayo magdagdag ng asin or dili kaya ay patis dito sa ating arroz caldo. Alright, so konting pakulo pa at ito ay ganap ng chicken arroz caldo. Alright, so heto na ang ating chicken arroz caldo. Alright, so tamang-tama ito ngayong tag-ulan. Maraming salamat po sa inyong panonood at pagsubaybay dito sa ating channel sa Kusina ni Maestro. Hanggang sa susunod po nating dish, ayan, let's eat!